Magandang araw! Ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw ay ang ikatlong environmental principle. Ito ay tinatawag na Everything is connected to everything else. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pirap ang ng mga detalyeng nakapaloob dito. Maari kong ibigay ang soft copy ng video na ito. Mag-email ka lamang o kaya naman ay mag-message sa aking Facebook page. Ilalagay ko ang aking email sa gitnang bahagi ng video at ang Facebook page naman ay sa huling bahagi matatagpuan. Maraming salamat sa panonood. Katulad ng bininggit ko kanina, ang iba bahagi ko ngayong araw ay ang ikatlong environmental principle. Everything is connected to everything else. Seven environmental principles. Tapos na tayo sa Nature knows best, tapos na rin sa ikalawa, all forms of life are important. Ngayon, dadako na tayo sa ikatlo. Everything is connected to everything else. Ang ating environment ay binubuo ng biotic and abiotic. Kapag sinabi nating abiotic, ito yung may mga buhay at kapag naman abiotic, ito naman yung mga walang buhay. Biotic factors are living things within an ecosystem such as plants, animals, and bacteria, while abiotic are non-living components such as water, soil, and atmosphere. The way these components interact is critical in an ecosystem tulad ng nabanggit ko kanina, kapag biotic, ito ay may buhay at kapag naman abiotic, ito ay walang buhay. Narito ang ilang halimbawa ng biotic. Ang unang halimbawa ay plants o mga halaman. Ito ay under ng biotic sapagkat maaari itong magreproduce. Ang sumunod naman ay animals. Under din ng biotic dahil kaya nilang magreproduce. Ang sumunod naman ay bacteria. Under din ng biotic. Ngayon hey naman magbibigay naman ako ng ilang halimbawa ng abiotic. Ang unang halimbawa ay water o tubig. Ito ay under ng abiotic sapagkat ito ay walang buhay. Ang sumunod na halimbawa ay soil. Ito ay abiotic din sapagkat ito ay walang buhay. Dahil ang environment nga natin ay binubuo ng biotic and abiotic, dapat maging balanse ito. Hindi pwedeng mas mataas yung abiotic at hindi rin pwedeng mas mataas yung biotic. Dapat balanse lamang. Para sa biotic, halimbawa sa halaman, kailangan nating magtanim para mabalansa ito. Naalala ko lagi itong isa sa mga projects simula pa man ng elementary. At ngayong college, nararanasan ko pa rin, mayroon pa rin akong subject na nagtatanim kami ng puno. Sa animals naman, lalong-lalo na yung mga endangered species, protektahan natin. Huwag nating hayaang mawala. Para naman sa abiotic, sa tubig, magtipid tayo. Halimbawa, sa pagtutut-brush, huwag tayong magtutut-brush nang hindi tayo gumagamit ng baso kasi nasasayang yung tubig. Maari din na kapag kaumuulan, gamitin natin yung water harvesting o yung pag-iipon ng tubig mula sa tubig ulan. Para yun ay gagamitin natin panlaban ng basahan, pandilig ng halaman kapag tag-araw na. Isa sa mga paraan para maging balansa yung biotekin ng biotek ay iwasan natin ang hindi magagandang gawain. Isa na sa hindi magandang gawain ay yung deforestation. Iwasan natin yung ganitong bagay. Ang gawin na lamang natin, turuan natin yung mga kabataan na magtanim ng puno. Ipaalala natin sa kanila kung gaano ba kahalaga yung pagtatanim ng puno. Ang sumunod naman ay yung mining o yung pagmimina. Dahil dito nasisira yung mga kabundukan, nagkakaroon ng soil erosion. Narito ang sanggunian ng mga impormasyon na nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Third environmental principle, everything is connected to everything else. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya ako si Binibining Menya. Paalam.